Hello guys! Welcome back to Xian TV. Ngayong araw na to, magluluto ako ng paborito ng lahat sa Pilipinas. So, magluluto ako ng adobong baboy. Ito yan siya guys. Yung ginamit ko is yung spairibs para masarap siya. Kasi ngayong lunch na to, wala akong ulam. So, naisipan ko madaming spairibs dito. So, simple lang to guys. So, here we go. Please keep on watching. At ito na nga guys. Magpakulo kayo muna ng oil. Maglagay muna ng oil. Then, ilagay natin yung ginger. Kasi gusto ko may ginger. Ayan. Depende niya nasa inyo kung gusto niyo maglagay ng ginger. Then, tapos ilagay natin yung spairibs. Pagka lumabas na yung kanyang juice, pwede natin ilagay yung laurel at yung mga paminta. Ito yung laurel at sili. Para masarap. Tapos maglagay tayo ng ground pepper. Ayan. Lagyan natin. Yan, nilagay ko na yung ground pepper. And then, nakalimutan ko guys ilagay yung onion. Iba kasi yung iniisip. Char. Tapos, lagay na natin yung toyo. Supposed to be guys, pwede naman lahat ng ingredients, lahat. Tapos pakuluan sa tubig, lagay yung tuyo, tsaka vinegar. Okay na yun, i-boil lang siya. Pero ako, iba yung pagluluto ko eh. Iba yung dawi ako magluto. So ito yan guys. Then, ilagay natin yung alagyan natin ng konting tubig siya. Ayan. Gusto ko kasi medyo mahaba-haba siya i-boil para malambot yung ating adobo. Tapos pagkakulo niyan, a few moments later. Ayan na guys, kumulo na siya. Ilagay na natin yung sitaw. Ayan. Ayaw ko kasi mauna yung vinegar sa sitaw kasi hindi siya maluluto pag inuna yung vinegar. So, kailangan natin guys, unahin yung sitaw. Ihalo natin siya.
amoy pa lang guys, ulam na. Yan siya guys. Then, takpan muna natin siya guys. Within 3 minutes until maluto yung sitaw. Yan guys, ilalagay na natin yung suka. Yan siya. Last talaga yung suka kasi pag inuna natin yung suka sa sitaw, hindi maluluto yung sitaw natin. So, sa huli talaga yung suka. Yan. Ihalo natin konti. Tapos, pagka kunti na lang yung tubig niya, pwede natin itakpan ng a few minutes. Then, mukhang masarap na siya guys. Nagugutom na talaga ako. Yan, halo-halo pa. Then, takpan muna natin within 1 minute and ready to serve na guys. Yan lang guys. Charan! Ito na po guys, yung adobong sitaw. Ayan siya guys. Nagugutom na talaga ako. So, thank you guys for watching and God bless you all and see you for the next video. Bye-bye!